Hello guys, good morning. Dito ako sa may post 1 banda, Mangagoy, Bislig City del Sur. Pupunta kami ngayon sa restaurant kasi naka-check-in lang kami guys. So pagkakain na, kumakain lang kami sa labas. So we're going for breakfast. Tuk-tuk. Oh, ito yung gustong-gusto ng anak ko sakyan. Tuk-tuk or bao-bao. Grabe yung decorations niya guys. Ay, okay, that one. So we're here in Bubble Tea Laundry House. Oh, I forgot. Yeah. Salamat. So here pala, naligaw ako. Tambay. So laundry shop. Palaban ng labahin ng asawa ko. Yan guys. Laba-laba. Konti lang ngayon. So next time na lang yung So yan. So, iwan lang namin yung laundry namin guys with additional charge. So, kakain na kami ngayon. And guys, papunta kami sa food in a box. Diyan kami lagi kumakain guys kasi mas okay yung food. Yan. This is my food, corn silog for my breakfast. Different surf today. Maybe it's just cold. Maybe. This is the view. I'm here in the Bayfront in Mangagoy, Bislig City del Sur. Actually, nasa ibabaw kami ng cave guys. Diyan yung cave. Ito yung ibabaw ng bahay. Ilan sa mga view dito sa Mangagoy, Bislig City del Sur. Bago to dito guys. Bago lang yata nila inopen. May puno ng avocado, langka or jackfruit. Yeah. No, don't go down yet. Tapos yan, mansanitas, may papaya, grabe. Maliit lang na place pero ang daming, we will. Daming prutas, may puno ng nyog, may breadfruit, may yan ng ganyan. Tapos nilagyan nila ng mga bulaklak. Meron ding guyabano. Yung banda ko. Guyabano. So, bababa na kami soon guys. Walang tao dito, kami lang ng asawa ko. Yan. Yung mag-ama ko. Bababa na rin ako soon. Yan, may boat. Yung pala isdaan dito sa Mangagoy. Napaka-humid ng temperature din dito guys sa ngayon. Pero para sa akin okay lang. Ano naman ako sa
dito, sanay. Ito yung asawa ko lang. So, bababa na ako guys. Ang daming bato guys. Yun. Siguro pag hapon dito, napakaraming tao dito guys na namamasyal. Kasi yung panghali. So ito yung Guyabano tree. May bunga pa nga. May bunga guys. Baba na ako. Kami guys. Balik na kami sa hotel. Where are you going with me? Do you want to go to Lola? Yeah. Okay, let's just get our clothing. And then we'll go to Lola, okay? Kung saan kami naka-check-in. Paper Country Inn dito sa Tabon Bislig City. Pasok na kami kasi pahinga muna sa Pwede bangage? Pwede videohan ang mga gwapa. Ang mga gwapa eh. Ang gwapa eh. Congrats. May photoshoot dito, wedding. Wow. Ang kanindot sa gown. That's it guys. That's my vlog for today here in